na ang mga pangunahing balita sa loob at labas ng bansa. Tinagid at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita! Magandang tanghali Pilipinas, ngayon ay Miyerkules, Marso 13, 2019. Ito ang Agila Balita. Sabayin din tayo napapakinggan sa Radyo Agila DCEC 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako po si Angelo Pormones. Sa una ng mga balita, Senate President Tito Soto inatasan na isang komite sa Senado na busisiin ang problema sa supply ng tubig. Problema sa 2019 national budget hindi pa rin naresolba matapos ang pulong ng Pangulong Rodrigo Duterte sa mga mambabatas kagabi. MIL First Vice Chairman at Bangsamoro Transition Commission Chairman Ghazali Jaafar namatay na. Balita abroad, the Australian Cardinal hinatulang makulong ng 6 na taon dahil sa kasong sexual abuse. How are you feeling today? Sa detalye ng mga balita, nakakaapekto ang frontal system sa Hilagang Luzon. Ayon sa pag-asa ng UST, iiral ang maulap na panahon sa Batanes at Cagayan na may bahagyang pagulan habang ang Isabela at Aurora meron namang bahagyang pag-uulap ng papawirin. Samantalang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, maulap din ang panahon ngayong araw. Asahan naman ang katamtaman hanggang malakas na hangin sa direksyon ng northeastward habang ang coastal waters natin ay moderate to rough. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin din ang mararanasan sa natitirang bahagi ng bansa habang ang coastal waters mahina hanggang sa katamtaman. Dahil naman sa epekto ng El Nino sa sektor ng agrikultura, isinailalim na ang buong Zamboanga Sibugay sa state of calamity. Ayon kay Zamboanga Sibugay Governor Wilter Palma, 13 sa 16 na bayan ang nagsumite na ng damage report sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Batay sa ulat, nagtamo ang mga bayan ito ng pinsala sa produksyon ng bigas na umabot na sa mahigit 100 milyong piso. Hindi pa kasama sa isinumiteng ulat ang pinsala sa iba pang high-value crops tulad ng mais at kakao. Inaasahang lalaki pa ang halaga ng pinsala sa agrikultura sa 16 na bayan ng Zamboanga Sibugay dahil sa patuloy na isinasagawang evaluasyon sa pinsala. Idineklara ng City Council ng Pagadian City ang pagsasailalim sa kanilang lungsod sa state of calamity dahil sa epekto ng tagtuyot sa sektor ng agrikultura. Aabot naman sa 102 milyong piso ang pinsala ng dry spell sa kanilang agricultural products. Ayon kay City Agriculturist Ani Tenorio, ang tagtuyot ay nakaapekto na sa mahigit 1,000 magsasaka sa 40 barangay ng lungsod. Pinakamalaki ang pinsala sa mais, 69.6 million pesos. Ang pinsala naman sa palay ay umabot na ng 9.3 million, habang ang iba pang high-value crops at seaweeds ay nagtala ng pinsalang umabot ng 23.4 million pesos. Ayon naman kay City Veterinarian Dr. Leonora Sulay, may pinsala na rin sa livestock at nangangailangan ang mga magsasaka ng tulong para sa feeds, gayong kulang ang kanilang kita dahil naman sa pinsala sa kanilang mga sakahan. Halos 500 milyong pisong halaga naman ang pinsalang ng tagtuyot sa sektor ng agrikultura. Sa datos na binahagi ni Agriculture Secretary Manny Piñol, umabot lamang daw ng 464.3 million pesos ang kabuang halaga ng tagtuyot o pinsala ng tagtuyot sa mga palayan at maisan. Apektado nito ang 16,034 na mga magsasaka sa Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soxargen at Barba. Ayon kay Piñol, bagamat nabawasan ang produksyon dahil sa epekto ng tagtuyot, minimal pa lamang ang pinsala dahil dumating ang El Nino kung kailan patapos na ang harvest season. Hindi lang naman ang Lamesa Dam sa Quezon City ang nakararanas ng pagbaba ng level ng tubig. Ito'y matapos ding maabot na ng Buhisan Dam sa Cebu City ang critical level. Ayon sa Metro Cebu Water District spokesperson na si Charmaine Rodriguez Cara, mula 6,000 cubic meters bumaba na sa 1,500 cubic meters ang supply ng tubig mula sa Buhisan Dam. Itinuturong dahilan ng epekto ng El Nino phenomenon sa Cebu. Dahil dito nananawagan si Cara sa mga Cebuano magtipid na sa paggamit ng tubig.
Ito'y para masigurong may sapat na supply ng tubig ang Cebu City hanggang sa pagtatapos ng El Nino phenomenon. Hinimok naman ang Kongreso ang pamahalaan na mamuhunan sa mga paraan para masolusyonan ang kakulangan ng tubig sa Metro Manila. Ayon sa ilang kongresista, mainam na mag-invest ang pamahalaan gaya sa mobile desalination at water purification assets tulad ng ginawa noong Manalasa ang Yolanda at Undoy kung saan naging problema rin ang kakulangan ng malinis na tubig sa mga lugar na sinalanta ng bagyo. Hindi nakikita na isang epektibong solusyon sa kakapusan ng tubig ang pagtatayo ng karagdagang dam. Nililimitahan na ng Rizal Medical Center sa Pasig City ang pagtanggap ng mga pasyente dahil sa malaking problema sa supply ng tubig. 6 na araw nang nakararanas na mahina hanggang sa kawalan ng tubig, kaya't ang mga pasyenteng naka-admit sa nasabing ospital ay walang magamit na panlinis. Sinabi ni Dr. Beans Maderes ng RMC, pinipili na lamang ang pasyente gaya ng nasa critical o unstable na kondisyon habang ang mga ambulatory patients ay pwede nang ilipat sa ibang ospital at nire-refer naman nila sa mga DOH hospital. Napag-alaman na kumukonsumo ang ospital ng 500,000 liters a day. Kaya nananawagan sila sa local government unit na magbigay ng karagdagang water tanker na may lamang tubig para magamit ng mga ospital para sa mga pasyente nito. Tiniyak naman ng Balita Water sa Department of Health na may sapat na supply ng tubig ang ospital sa gitna ng water interruptions na nararanasan ngayon ng mga customers sa East Zone. Sinabi ni Manila Water Chief Operating Officer Jodino Carpio na prioridad ng kanilang kumpanya ang mga ospital. Ibinahagi pa ni Carpio na personal na tumungo sa kanyang tanggapan si Health Secretary Francisco Duque III para humingi ng katiyakan na may sapat na supply ng tubig ang mga ospital. Ikinatuwaon mano ng naturang opisyal ang biglang pagbisita ni Duque at tinawag pa niya itong kahanga-hanga. Samantala, isa umano sa mga napag-usapan ni Carpio at Duque ay ang pagpapadala ng water tankers sa Rizal Medical Center. Inaalam na ang daily consumption ng naturang ospital para sa ipapadalang water tanker. Ang Manila Water ay ang concessionaire ng halos kabuuang E-Zone o mga lungsod sa silangang bahagi ng Metro Manila at lalawigan ng Rizal. Babalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila-Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami po ospital na napuntahan, pero wala ring nangyayari. Somebody introduced me to Manila-Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila-Beijing Medical Associated, and luckily, I got cured. So I sincerely want to thank the doctors of Manila-Beijing Medical Associated. For the past 30 years, ang dami ko nang na-take na mga gamot. Nothing happened to me. So until one my friend introduced me to Manila-Beijing Medical Associated, you know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila-Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city,
called the Garden at Ciudad de Victoria. That you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Agila Balita. Patuloy tayo sa mga balita. Simula bukas, Marso 14, lahat ng nasasakop ng Manila Water o mga customer nito ay makakaranas ng mula 6 hanggang 18 oras na pagkawala ng supply ng tubig. Ito ay sakaling magkaroon ng supply ng tubig, asahan na mahina lamang ang pressure mula sa mga gripo. Inanunsyo ito ng Manila Water sa isang panayam. Sinabi ni Jeric Sevilla ng Manila Water na ang problema ng kakulangan sa tubig ay posibleng tumagal pa ng 3 buwan. Malacanang dapat na kumilos kaagad para masolusyonan ang water shortage at huwag nang maghintay na umulan. Detalye mula kay Eagle News reporter Madeline Villar Moratillo. Sa halip na payuhang maghintay ng ulan ang publiko para masolusyonan ang krisis sa tubig, dapat ay nasa-crisis management mode na umano ang Malacanang ngayon. Tinawag pa ni Abayan Party List Representative Tom Villarin na insensitive, indolent at ill-informed ang naturang pahayag ng Malacanang sa nangyayaring water shortage ngayon sa Metro Manila. Kit ni Villarin, dapat ngayon pa lang paghandaan na ng pamahalaan ang posibilidad na baka lumala pa ang nararanasang water shortage ngayon. Pinaimbestigahan din ng kongresista ang anyay curious case ng Lamesa Dam at yaking hindi na ito mauulit pang muli. Binigyang diin ng mambabatas na ang kakapusan ng tubig ay isang seryosong banta hindi lang sa kalusugan kundi maging sa mga negosyo, malaki man ito o maliit. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm 1 with 25. Pinaimbestigahan na sa Senado ang dahilan ng nangyaring kakulangan ng supply ng tubig kung saan apektado ang Metro Manila at Rizal Province. Sa harap ito ng mahabang water service interruption ng Manila Water na nakakaapekto sa mga residente, mga negosyo o business establishments at maging mga ospital. Mas mainam na pagpaliwanagin ang Manila Water sa mahabang water interruption gayong ang Maynilad ay wala namang problema sa supply ng tubig. Ipinapanukala sa Senado ang structural reform sa water sector para magkaroon ng mas maayos na sistema sa pagsusupply ng tubig. 3 ahensya ng gobyerno ang tumutugon sa issue ng water at sanitation policy gaya ng National Water Resources Board, Local Water Utilities Administration at Metropolitan Water Sewerage System o MWSS. Subalit nagkakaroon pa rin ng problema ng supply sa tubig. Senate President Tito Soto inatasa na ang isang komite ng Senado na busisiin ang problema ng supply ng tubig. Detalye mula kay Eagle News reporter Mean Corbera. Inatasa na ni Senate President Vicente Soto ang komite sa Senado na imbestigahan ang problema sa kakapusan ng supply ng tubig lalo na sa Metro Manila. Partikular na inatasa ni Soto ang Committee on Public Services na pinamumunuan ni Senator Crispo para pagpaliwanagin ang mga water concessionaires tungkol sa kanilang magkakaibang statement sa dahilan ng problema sa kakapusan ng supply ng tubig. Dapat anyang alamin bakit hindi makapag-supply ang Manila Water ng sapat na tubig taliwas sa ginagawa ngayon ng Maynilad. Kasama sa nais ipabusisi ng Senado ang mahigit 100,000 mga barangay catch basin. Ayon sa kay Senador Nancy Pinay na ipasa noong 1989 ang Republic Act 6716
kung saan inaatasan ang mga LGUs na gumawa o magtayo ng 100,000 balon, rainwater collectors at rehabilitasyon ng mga balon sa lahat ng barangay. Ang pagkolekta kasi ng tubig ulan ay hindi lamang pagkunan ng maaring mainom na tubig at para magamit na rin sa agrikultura at industrial, at ito rin ang itataguyod ng mga environmentalists para bawasan ang epekto ng pagbaha at climate change. Para sa Eagle News, Noan Corvera, Ayuman with 25. Ikinagulat naman ng Department of Trading Industry ang mataas na presyo ng galunggong at manok sa Muñoz Market sa Quezon City. Sa pag-iikot ng TDI sa mga palengke at supermarket kahapon, inalam ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Sa Muñoz Market, umabot ng 140 hanggang 150 pesos ang bawat kilo ng bentahan ng galunggong. Ayon sa kagawaran, dapat hanggang 110 lamang ang presyuhan ng kada kilo ng galunggong. Ang manok naman umabot din ng hanggang 150 pesos per kilo, na ayon sa DTI dapat ay hanggang 135 pesos lamang. Apila naman ni Trade Undersecretary Ruth Castelo sa mga nagtitinda, huwag masyadong itaas ang presyo dahil alam ng gobyerno kung magkano ang dapat na presyuhan. Bigo ang Kamara at ang Senado na makabuo ng konsenso sa isyu ng ginian sa pork barrel na nakapaloob sa 3.7 trillion pesos national budget para sa 2019. Sa kabila ito ng pinatawag na meeting ng Pangulong Duterte sa Malacanang kagabi, dinaluhan ng mga lider ng Kamara at ng Senado. Sa meeting, sinabi ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na nais ng Pangulo na maresolba na ang gusot. Nagbukas rin anya ito ng dialogo na hindi niya lalagdaan ang budget kung hindi pirmado ni Senate President Tito Soto. Pinakausapan sila ng Pangulo na ipasa ang budget para umusad na ang mga programa ng gobyerno. Dahil dito inirekomenda ni Senador Ping Lacson, lagdaan ng Kamara kung ano ang bersyon na niratipikahan at inaprumahan ng Bicameral Conference Committee noong Pebrero at tanggalin na ang mga isiningit pa sa national budget. Hindi pagkakasundo ng dalawang kapulungan ng Kongreso sa usapin ng 2019 proposed national budget, hindi na kailangang umabot ng Korte Suprema, ayon naman sa Malacanang. Detalye mula kay Eagle News reporter Vic Sumintak. Hindi nakikita ng Malacanang na makakarating pa sa Korte Suprema ang hindi pagkakasundo ng dalawang kapulungan ng Kongreso tungkol sa 2019 proposed national budget. Sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, sa gitna ng nakabinbin pa ring pambansang pondo dahil sa issue ng insertion na ginawa ng Kamara. Ayon kay Panelo, totoo na ang Korte Suprema ang tinuturing na final arbiter para maresolba ang alinmang usaping legal. Hindi nakikita ng Malacanang na idudulog pa ng upper at lower chamber ang budget issue sa Korte Suprema. Inayag ni Panelo kung kaya namang resolbahin ng mga senador at kongresista ang problema ng hindi pagkakasundo, bakit pupunta pa sa Supreme Court. Namagitan na si Pangulong Duterte sa dalawang kapulungan ng Kongreso kung saan inihayag ng Chief Executive na lalagda lamang siya sa proposed national budget kung pipirma dito si Senate President Tito Soto na naninindigang dapat alisin ang insertion na ginawa ng mababang kapulungan ng Kongreso. Vic Samintak, Eagle News, AM 125. Pinuno ng MILF na si Ghazali Jaafar namatay na. Detalye mula kay Eagle News correspondent Eli Dumabo. Inaasahan ngayong alas 3 ng hapon ay ihahatid na sa huling hantungan si MILF leader Ghazali Jaafar sa kanyang farm sa may sabayan ng Sultan Kudarat sa probinsya ng Mindanao. Sinabi ni Ginoong Almindras Otstaj Moen Rinabor, ang head secretariat ng MILF sa Central Mindanao, na namatay si Jaafar sa cardiovascular disease kaninang madaling araw sa isang pribadong ospital sa Davao City. At kaninang alas 10 ng umaga, dumating dito sa bayan ng Sultan Kudarat sa probinsya ng Mindanao ang pinuno ng MILF at inaasahan ang patuloy pa rin na pagdagsa ng kanyang mga kakilala at maging ang mga dati niyang kasama sa MNLF combatant na manggagaling pa sa Sulu, Basilan at Zamboanga. Nagsagawa na rin ng ilang kaugalian ng Islam bago ang paglilibing sa dating pinuno ng MILF na si Ghazali Jaafar, at inaasahan nga ngayong hapon ay ililibing na
ang naturang MILF opisyal. Si Jaafar ang naging tagapagsalita ng Parliament ng mabuo ang Bangsamoro Organic Law na nilagaan ni Pangulong Duterte. Eli Dumabok, Eagle News, I am 1 with 25. Nakikiramay ang Office of the Presidential Advisor on the Peace Process o OPAP sa pamilya at mga kaibigan ng naulila ni MILF Vice Chairman at Bangsamoro Transition Authority Member Ghazali Jaafar. Sinabi ni OPAP Secretary Carlito Galvez sa kabila ng karamdaman ni Jaafar, naging aktibo pa rin ito para mangampanya upang maipasa at maratipikahan ang Bangsamoro Organic Law. Hindi may kakaila na isa si Jaafar sa mga prominenteng personalidad na nagsulong sa BUL. Pumanaw si Jaafar sa edad na 75 matapos umailalim sa angioplasty noong nakaraang taon. National Commission on Muslim Filipinos nakikirami din sa pagkamatay ni MILF First Vice Chairman Ghazali Jaafar. Detalye mula kay Eagle News reporter Moira Encina. Nagpabot din ng pagkiramay ang National Commission on Muslim Filipinos sa pagpanaw ni MILF Vice Chairman at Bangsamoro Transition Commission Chair Ghazali Jaafar. Ayon kay NCMF Secretary Attorney Saidamen Pangarungan, minahal si Jaafar ng Muslim community sa Mindanao dahil sa busilak nitong puso. Bukod dito, ang pagiging instrumento anya ni Jaafar sa pagkakaroon ng Bangsamoro Autonomous Region. Pinasalamatan naman ng NCMF si Jaafar sa naging serbisyo at pagmahal nito sa bansa. Para sa Eagle News, Maureen Sina, 1-25. Halos 20 terorista ang pinaniniwalaang napatay sa inulansad na aerial at ground assault ng 6th Infantry Division sa Maguindanao laban sa Daula Islamia terorista. Sinabi ni 6th Infantry Division Commander Major General Cirlito Sobehana, ang nasabing report ay batay naman sa nakuha nilang mga indicators. Kabilang sa mga sinasabing namatay ang ilang mga top leaders ng teroristang grupo o yung mga tinatawag na high value target. Ito'y sina Salahuddin Hassan, commander ng Bastardo, at ang Singaporean terrorist na si Mauwiya Naremnan naman ni Zulkifli Benhir alias Marwan na napatay din sa bayan ng Mamasapano noong 2015. Umakyat na sa 3,295 families o 16,000 katao ang lumikas sa nagpapatuloy na air-to-ground assault na militar laban sa 3 paksyon ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF sa Maguindanao. Itong kinumpirma ni Bangsamoro Autonomous Region ni Muslim Mindanao Minister of Social Services Raisa Jadjuri. Sinabi ni Jadjuri na ang mga lumikas ay nagmula sa mga bayan ng Datu Salibo, Sharif Agwak at Sharif Saidona, Mustafa, pawang nasa Maguindanao. Dagdag pa ni Jadjuri, hindi pa kabilang ang mga bakwit mula sa bayan ng Datu Piang at Datu Saudi Ampatuan. Umakyat na rin sa 23 namamatay sa panig ng BIFF, mahigit naman sa 30 ang nasugatan sa kalat-kalat na sagupaan sa Maguindanao. Isang sundalo ang napatay, 2 sugatan sa engkwentro, laban naman sa grupo ni Sheikh Ismail Abdul Malik alias Commander Abu Turaipe, Commander ng Bungos at Commander Karyalan. Hinikayat ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang mga local government unit na makiisa sa kampanya laban sa CPP-NPA. Sinabi ni DILG Secretary Eduardo Anyo, dapat ay maging aktibo rin ang mga lokal na pamahalaan gaya ng pag-aksyon ng Pangulong Rodrigo Duterte bilang National Task Force Chairperson para labanan ang mga teroristang grupo. Ayon kay Anyo, malaking may tutulong ng mga LGU dahil mas alam na ito ang issue sa kanilang nasasakupan. Mapapalakas din niya nila ang resources at puwersa ng gobyerno sa mga probinsya. Dalawang drug suppliers sa Cebu City arestado sa magkakasunod na bypass operation ng PNP. Detalye mo na kay Eagle News reporter Mar Gabriel. Arestado sa magkasunod na bypass operation sa Cebu City ang dalawang drug supplier sa lungsod.
Unang naaresto ang suspect na si John Mark Cardenas, 19 na taong gulang at residente ng Block 4, Barangay Sawang, Calero, Cebu City. Nabawi sa kanyang 8 sachet ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 200 gramo at tinatayang nagkakalaga ng higit sa 1.3 million pesos. Sunod na naaresto sa parehong lugar ang isa pang big-time supplier na si Vanessa Lauron alias Van Van na 24 na taong gulang. Nabawi naman sa kanya ang 3 plastic ng shabu na tumitimbang ng 1.34 kilograms at tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 7 milyong piso. Inihanda na ng Cebu City Police ang kasong isasampa laban sa 2 suspect. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, IM1 U25. Patay ang isang lalaki matapos pagbabarili ng hindi pa kilalang suspect sa Barangay Batasan Hills, Quezon City kagabi. Ang biktima nakiupo lamang sa lugar na nang barili ng suspect. Detalye malaki Eagle News reporter Erlo Bringas. Nakaupo lamang sa isang lamayan ang hindi pa kilalang lalaking biktima ito nang bigla itong barili ng hindi pa kilalang suspect sa Katuparan Street, corner Kalusugan Street sa Barangay Batasan Hills, Quezon City kagabi. Agad na umalingaw-ngaw ang 6 na putok na baril sa lugar alas 9:45 ng gabi. Kaya ang mga nasa lamayan at ilang residente agad na nagtakbuhan papalayo sa lugar. Talagang sakto yun, nagising ako, narinig ko na yung 6 na putok. So pagdunga ko dito, nagbulabugan na yung mga tao. So hindi na namin alam kung ano nangyari talagang sakto dahil nasa taas pa ako. Sa sobrang takot, wala halos na makapagsalita sa ilang residente patungkol sa pagkakakilanlan ng suspect. Walang nakakilala din sa biktima na nakasuot ng jeans na short at kulay blue na t-shirt. Sinabi ng barangay na alamin ko ang pangalan at ilang taon o taga saan, pero walang nakakakilala talaga. Dayo lang siya. Dito sa area ko, ngayon lang naman nangyari ito. Nagtamo ng tama ng bala na karamihan sa ulo ang biktima na ikinasawi nito. Wala namang nakuhang identification card na makakatukoy sana sa pagkakakilanlan ng biktima. Na-recover sa crime scene ang mga basyon ng bala ng hindi patukoy na baril. Para sa Eagle News, Erlo Bringas, IM1 V25. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Tinatulan ng korte sa Australia ng 6 na taong pagkakakulong ang Australian Cardinal na si George Pell sa kasong child sex abuse. Si Cardinal Pell ang may tuturing na most senior Catholic official na nahatulang guilty sa sexual abuse dahil sa pag-abuso ng 2 choir boys noong 1996 at 1997 sa Melbourne. Hinatulan siyang guilty sa kaso noong Disyembre pero sa bisa ng kautusan ni Judge Peter Kidd, hindi pinayagang mai-cover ng media ang conviction sa 77 taong gulang na si Pell. Hindi rin kaagad dinilabas na mga mamamahayag ang naging hatol hanggang noong Pebrero matapos na ilip ang utos ng korte. Balitang Pangkalusugan. Batas naman ukol sa unang 1,000 days sa buhay ng isang bata, lalo pang pinalakas ng Food and Nutrition Research Institute o FNRI. Detalye malaki Eagle News reporter Bel Surara. Pinalalakas pa ng Food and Nutrition Research Institute o FNRI ang kampanya kaugnay ng nilagdaang batas na kalusugan at nutrisyon ng Magnanay Act o ang Republic Act 11148. Nilalayo nito na maiangat ang tamang nutrisyon na dapat ipagkaloob sa nanay at mga sanggol na nasa loob pa lamang ng sinapupunan ng isang ina. Ayon kay Dr. Mario Abica Panzana, ang direktor ng FNRI, sisikapin ng ahensya na matugunan ang nais ng pamahalaan na gawing prioridad ang nutrisyon ng pregnant at lactating women and infants. Yung unang 295 days at saka yung 2 taon ng bata ay ang total nito po ay 1,000 days. Ayun. Ang natitira po na dapat kainin ng bata ng 6 months to hanggang mga 2 years old ay yung ating complementary foods na dinevelop naman ng Food and Nutrition Research Institute. Ayun. So, ito po ay lagak na, marami na tayong mga nag-producer sa buong bansa na pwede nilang makuhaan o bumili o
umangkat para sa kanilang mga feeding program. Binigyan din pa ni Capanzana na sa pamamagitan ng batas na ito, ang first 1,000 days ay maaaring mapaunlad ang nutrition situation ng bansa at ma-meet ang target sa Sustainable Development Goal. Para sa Eagle News, Bel Surara and Dam 1 with 25. Tagisan ng lakas, patalasan ng isip. Balitang Sports. Sumentra naman kay Pilam Guard Jordan Clarkson ang pagdiriwang ng Filipino Heritage Night na sa unang pagkakataon ay pinangunahan ng Cleveland Cavaliers. Bago ang laro ng Cavs kontra Toronto Raptors nitong Martes, nakipagkita at nakihalubilo si Clarkson sa mga miyembro ng Philippine American Society sa Ohio. Una nang natalo ng Cavs ang Raptors sa score na 126-101 sa larong ginanap sa Quicken Loans Arena. Sa naturang laro, nagbuhos ng 14 points si Clarkson mula sa bench sa loob ng 31 minutes. Hawak ngayon ng Cleveland ang ikalawa sa itinuturing na worst record sa Eastern Conference. Sunod na makatunggali ng Cavs ang Philadelphia 76ers sa Miyerkules sa Wells Fargo Center. Babalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Health is our most important asset, and it should always is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila-Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami po ospital na napuntahan, pero wala ring nangyayari. Somebody introduced me to Manila-Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila-Beijing Medical Associated, and luckily, I got cured. So I sincerely want to thank the doctors of Manila-Beijing Medical Associated. For the past 30 years, ang dami ko nang na-take na mga gamot. Nothing happened to me. So until one my friend introduced me to Manila-Beijing Medical Associated, you know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila-Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. Agila Balita.
May problema sa supply ng tubig sa ilang bahagi ng Metro Manila at ang sinasabi nila ay ang problema ay source o yung mismong pinanggagalingan na dam. Ano naman kaya ang problema ng Meralco at nagkakaroon tayo ng mga power interruption? May nabuti nating makasamang intanghali si Ginoong Joe Saldariaga, ang spokesman ng Meralco. Joe, magandang tanghali. Ay, magandang tanghali, Congressman, at sa inyong mga tagapanood, isang magandang tanghali po sa inyo lahat. Ang assurance mo nung nakaraan, hindi tayo makakaranas ng matitinding mga brownout. Yes. Anong nangyari, Joe? Well, maayos yung ating overall power supply situation, Congressman. No? In fact, lagi ko nga sinasabi, we will announce kung meron tayong problema sa supply. No? Ang nangyari lang, mukhang may mga na-confuse, itinay up yung water shortage dun sa mga maintenance work natin at sinabi na meron daw power shortage. Wala pong power shortage. Ito pong mga nakikita at nababasa nila na announcements coming from our end are basically for maintenance and upgrading of our facilities. For example, isang lugar sa Quezon City, kung saan ka nakatira, kunyari, meron kaming papalitang facility, poste. So we have to replace the pole. Temporarily, for a couple of hours, between siguro 4 to 8 hours, tatanggalin muna namin yung serbisyo ng kuryente para magawa namin yung trabaho. Pero hindi ho nangangahulugan na buong lugar na ho yung walang ilaw. Konti lang ho yung lugar na maapektuhan. And these are schedules that we publish every day almost no sa aming social media sites, sa mga pahayagan every Friday lumalabas yan sa major dailies at maging sa mga tabloids at as I mentioned, pati sa broadcast, kino-communicate siya, no? So wala ho tayo dapat pangambahan as far as the supply of electricity is concerned. Kaya nga, gusto ko lang pong i-correct yung notion na meron tayong problema sa kuryente. Wala ho tayong problema. Ito po ay maintenance at upgrading ng facilities lang. On the onset kasi ng pagpasok ng Marso, nagkaroon tayo ng yellow alert. Yes. Diba? Ba't tayo nagkaroon ng yellow alert? Well, tatlong uri ng level kasi yan, no? Unang-una yung white, ibig sabihin adequate, more than adequate yung iyong reserves. Reserves pa lang itong pinag-usapan natin. Pag sinabi mong yellow, may reserba ka pa rin. Pero syempre, manipis. Manipis. Not as comfortable as the ideal reserves should be, which is the largest running unit. Which, ang largest running unit sa kasalukuyan ay yung Suwal na may 647 megawatts na capacity na nakabase dyan sa Pangasinan. Ano bang Suwal? Suwal is a base load coal plant. Coal. Okay. Okay. Ang pangatlong alert status ay yung tinatawag na red. Pag red, ibig sabihin kapos na. So, ang option niyan, either yung distribution utility, kailangan magpatupad ng rotating interruptions para parang nagrarasyon ka ng kuryente. Or there is now an initiative that has been undertaken in the past which we call the Interruptible Load Program. Ano yung sabihin nun? Yung malalaking customers, mga mall, mga big industrial establishments, big commercial centers, may sariling supply yan through their generator sets. Paanda rin nila muna yon. Hindi muna sila kukuha sa Meralco ng kuryente para naman yung dapat gamitin nila, mapamahagi natin. So, nakakayanan naman dati nung ginawa natin yun. So, wala tayo, wala pa tayo sa ganung antas. Wala pa nga tayo sa antas na kinakapos tayo eh. Meron lang instances na nagkaroon tayo ng yellow alerts last week 3 beses, pero hindi naman tumawid sa red. Ibig sabihin talagang lahat naman ay nakaantabay. No? Kami sa Meralco, andyan yung ILP, andyan yung demand side management. Ang NGCP, I'm sure, since sila ang grid operator, they will make sure na merong matatransmit na kuryente to the various distribution utilities at electric co-ops. Mga generators naman, syempre, tulungan yan eh. Pero, yung bang ginawa dati na bigla ang maintenance shutdown ng ibang mga supplier natin, hindi na mangyayari ngayon, ano? Well, ang nangyari kasi, dahil magkakahalalan tayo sa Mayo, in advance na nila yung tinatawag na maintenance program nila. Para pagdating ng Mayo, which is the height of summer, may usually nandyan yung highest peak demand eh. Meron tayong pagkukunan ng kuryente dahil very crucial yung activity na yan sa ating buhay, di ba? Napakalaking bagay sa atin na masiguro na matiwasay, tuloy-tuloy, walang aberya, yung halalan. So, in advance na nila yung pagtatrabaho nila. So, instead of doing it in May,
maraming mga planta, way before the elections, ginawa na nila yung trabaho. Okay. Nagtataka lang ako, paano na-associate ngayon yung kakupasan ng supply ng tubig dito sa mga brownout? Meron ba kayong hydropower na inaasahan? Hindi, dyan nga ako medyo nagtataka bakit may ilang sektor, may ilang grupo na tinali ito doon sa supply ng kuryente at sinabi may supply ng tubig at sinabi may problema din sa supply ng kuryente. Kaya nga ako nakiusap doon sa kapatid natin sa hanap buhay sa media. I wanted to clarify this information because there really is nothing to be worried about. Yes. We have adequate supply, we have ample power, wala tayong problema sa supply ng kuryente. Ang nakikita at nababasa nila ay maintenance at upgrading schedules. Okay. Maliliit na lugar lang ito. Hindi, tsaka oras lang yun, hindi naman days. Oras lang yun. Nakamukha nitong nangyayari sa Manila oras lang Water. yun. And usually that's done. Ayun, makikita nyo sa screen. Maintenance schedule. Nandyan yung mga lugar, hindi naman malawak yung sakop niyan. Nandyan din yung dahilan. Hindi naman nakalagay sa dahilan na dahil kakapusan ng kuryente. Hindi po, because we have adequate supply. Okay. Ang totoong nangangailangan ng supply ng tubig for power generation, Mindanao. Kasi malaking bahagi ng kanilang ng power supply namin doon nanggagaling sa hydro. Tama ka doon, Kong, no? A bulk of the supply in Mindanao comes from the hydroelectric plants. Sa Maria Cristina. Which obviously needs water. Yes. To power up. No? Dito naman sa Luzon, kami, majority naman or bulk ng aming supply comes from the natural gas plants. Okay. Which are located in Batangas, in the south, no? Wala namang problema doon sa supply. Okay. Meron din tayong pinagkukunang tulad ng coal, meron din tayong diverse kasi yung ating portfolio. We make sure, at kumukuha din tayo sa spot market, sa WSM. So, tayo, as we speak, we are white alert. So that means malaki yung ating reserba. So wala tayong dapat ipangamba. So, wag na ho sanang itali yung issue ng tubig sa issue ng supply sa kuryente. Malayo po yun. Wala akong kinalaman yun. Hindi, baka kasi yung iba, kaya lang ito ina-anticipate dahil baka sabihin na mamaya tataas ang cost ng kuryente na naman dahil sa ganitong mga brownout. Ano bang projection natin for April, Joe? Well, nagkaroon tayo ng slight adjustment ngayong March. Historically, pagka pumapasok yung summer months, talagang merong pressure for prices to go up. But ayokong i-preempt kasi wala pa naman yung mga billings coming from the suppliers. Pero ako, ang gusto ko lang sabihin, hindi lamang ho yung halaga ng kuryente kailangan natin tingnan, pati yung konsumo natin. Dahil yung konsumo natin sa pang-araw-araw, that is actually a big part of how much we will pay as far as electricity bills are concerned. Pag init, siyempre tataas yung singil ng kuryente. So dapat yung mga appliances na ginagamit natin, maayos yung kondisyon, yung mga aircon malinis, maganda yung performance. Kasi pag malakas kumonsumo ng kuryente yan, pag wala sa kondisyon yan, madumi, o may electric fan, no, maalikabok, at yung ibang mga appliances natin wala sa ayos, talagang yung mga rep nyo, sira yung rubber So, tingnan na ho natin. Kasi we will be looking at, of course, March, April, May, hanggang June yung tag-init yan Medyo bandang latter part siguro ng June natin mauumpisa na mag-tagulan. So medyo gaganda na ng konti yung klima in terms of yung init. At saka kailangan natin din bantayan kung yung heat index. Pag mataas ang heat index, asahan mo tataas ang demand. Magsa-spike yan. Kaysa naman uminit ang ulo mo dahil sa mainit na panahon, hindi mag-aircon ka o kaya lakasan mo yung ventilador, tataas nga lang ang kuryente. Asa na kasi yung kuryente load, Joe? Well, patuloy naman namin yung nag-submit kami ng parang petition, no? Meron naman tayong mangilan-ngilan na naka-roll out pero hindi pa ito full blast. Pero siguro sa ngayon ang tingnan natin, how can we help in terms of energy management? May programa po ang pamahalaan sa pamamagitan ng DOE, ang buong industriya, kasama na po ang Meralco sa Energy Family. We make sure that energy efficiency will be a thrust. It has always been that way. At patuloy natin gagawin yun. Pero sa totoo lang yung mga bagong planta kasi na gusto nyong itayo, Quezon, saan pa ba yun?
dapat sana nakadagdag na yun para hindi talaga tayo magkaroon ng kahit na konting agam-agam sa supply ng kuryente. Sila may kasalanan din ito eh. Well, well, kami naman, we re-entered the generation space to be able to be part of the solution. Pero we leave it up to the authorities to determine that. Ay, naku. Ako nung magsasabi, kasalanan din ng DOE ba? O Hindi naman. I think ina-assess lang naman talaga ng regulator kung paano nila ilalabas yung decision. Tagal eh. Masyado lang mabait si Joe. Ay, ako na magsasabi. Ang bagal naman kasi ng hindi DOE, ano ba yung agency? Well, kami kasi naman sinubmit na namin yan. Hintay na lang. Siyempre maghihintay kami. Sige. Huwag niyong tagalan, ha? Dahil nga sa dapat yon makadagdag na sa supply ng kuryente. So, again, ang pakiusap po natin, i-manage ang konsumo natin ng kuryente. Sana nga kung meron yung kuryente load, dun sa mga ayaw na magbayad ng mas mataas na singil ng kuryente, mamamanage nila dahil kung ano lang yung load, yun lang makukonsumo nila. Kaya lang hindi pa rin kumpleto yung rollout dahil nga din po sa mga regulatory agencies natin. Anyway, Joe, maraming salamat. Thank you, Congressman. Thank you. At makakaasa ho kayo, kami ho sa Meralco, we will keep communicating issues. Pag naimbitan nyo kami, papaliwanag namin itong mga pressing issues. Okay, maraming salamat. Si Ginoong Joe Saldariaga, ang spokesperson ng Meralco. At yan na po ang kabuuan ng ating mga balita. Sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service, ako po si Angela Palmona, SM1 with 25. Susunod ng letters and music dito po sa Net 25. At now and then, kasama si Julie Fernando sa Radyo Agila. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. Agila Balita!